Sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok, Jim's Papaya Soap. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon, mga tugang Sabado na naman, sarot na naman pong edisyon o episode kan sa tuyang Kaya program. Dito po sa DCGB, ang sa tuyang kinakahampang na problema sa ngunyan. Kaya ta daw po yan, kayang-kaya ta yan, mga tugang naluwayan, basta po kita kabos, magkakaigwanin pagkakasararo. Asin tamang informasyon may kinaaraman po dyan. Ha? Ngunyan tabing hapon sa tuyang pag-irestoryahan mga tugang sa tuyang tema, iyo po ang posibleng impact kan iba-ibang klasing bagyo. Ha? Kan bagyo sa likod mga tugang kang patakot kang El Nino phenomenon. Ha? Natangay at nagkakaigwang bagyo pag may El Nino, di ba? Di ba? Anhapot man talaga, natangay at may bagyo pag may El Nino. Na pag El Nino nga ni, baga mainit, di ba? Nagdadarayan mga tugang kiinit sa satuya tabi na kinaban. Ha? Nagdadarayan po kiinit mga tugang sa satuya tabi na palibot. Kaya natapot na nagkakaigwa kita kibagyo, di ba? Ano ang epekto kaan mga tugang sa satuyang palibot? And ganyan nga ni, nasa laog kita kang El Nino phenomenon, di ba? Magiging mainit pa databi sa mga maabot na aldaw, pero may makusog kitang bagyo, ha? Si Typhoon Betty, ha? Nayaon mga tugang sa laog na kan sa tuyang Philippine Area of Responsibility, natatanag kaigwa kayan. Di ba? Konektado daw mga tugang ang pagkusog kan bagyo sa pig-apod natong climate change. Kaya ang unya na pagkahapon sa muya pong pinagmaabot na mataunan kamuki paliwanag asin informasyon
may kinaraman po sa bagay nan. Tangani po na ano ang epekto kan na talaga kaigwa kipagbabago ang klima. Sabi nga ni sa orasyon imperata ni Bishop Lucilo Quiambao, dadagunin din boses, tagibuhanin tawo mga tugang nangyayari ngunyan, kaya po ngunyan kita na ang nagsusufrir kampigapod na padusang balik. Ngunyan pong hapon, mga tugang sa tuyang programa, sa tuya pong makakasabayan, Pag-asa Southern Luzon Weather Specialists, si Miss Rothy Pacala, para po makatabang sa tuya, asin tawanan kita kimagkanigong informasyon ngunyan na pagkahapon. Maidukaran kita, natapot pag may maski El Nino o tag-init sa palibot, nagbabagyo. Alright, anong epekto kaan sa tuya tabi na mga sadiri? Miss Rothy, good afternoon, welcome po sa DCGB. Just na lang na uso po sa sabot po sa mga kapapagpunan ng Opo, salamaton po Miss Rothy. Good afternoon po sa imo. Kumusta ka mo dyan sa Pag-asa? okay pa man po, sir. Relax pa. Nagka-direct video. Aha. Dahil man direct ang mataman. Dito ang Iyo. super typhoon Rothy. Opo. Ronaldo, klaro sa ere ang audio ni Miss Rothy. Miss Rothy, medyo bako, medyo, nakamask si Miss Rothy. Arin, yung microphone. Nya. Hello? Yan. Okay na po. Yan, medyo okay na po yan. Medyo okay na po. Okay, Miss Rothy, bago po magpuon kan sa tuyang discussion, yan po kita mapuon kan sa tuyang discussion ngunyan na hapon. Ano po ang latest ngunyan tabi kay Bagyong Betty? Kumusta na po siya? Yes, sir, Henry. Kasi bagong alas 20 ng aga, tinatampuan ang tropical cyclone, super typhoon Rothy. May international na mawar. Opo. Base sa available data kang Pag-asa, kasi bagong alas ng tuling aga na sa 1,107 kilometers ng Central Luzon. 16.4 degrees north, 146.1 degrees east. May maximum sustained wind siya na 195 kilometers per hour at sustained up to 340 kilometers per hour. Okay. Moving westward siya sa bilis na 30 kilometers per hour. So kung i-assess ka po inyo, compare ka to hapon, medyo nag-slightly weaken siya, but then under pa rin ang category na super typhoon. So kaso hapon nag-abot siya ng 215 kilometers per hour, then yung gas niya nasa 355. So nag-slightly weaken siya, although category pa rin So sa ngunyan, nakataas ang signal number 1 sa mga lugar dito sa eastern portion ng Cagayan. Saka Babuyan, Camiguin, eastern portion ng So far, ang tracking Ay, Miss Ruth, sandali lang Miss Ruth. Medyo kaya nagsasawaran sa imong signal, medyo hindi masyadong maintindihan. Yan. Pakirani po sa imong microphone. Sige po, go ahead. Okay, clear na po. Yeah, pakitry po. So far po, ang tracking ni Super Typhoon Rothy, di man dira rin nagbago as of 2 days ago, na Thursday, Ganun pa rin siya, pataas pa rin siya. And then majority pang models iyo ang sinasara. So at least, medyo yung confidence level hindi yung 50-50 So pataas siya, and then yung scenario na landfalling sa land, low chance yung probability niya. But then yung closest proximity niya sa Philippine landmass, more on doon sa taas, extreme northern side. Batanes sa Babuyan Group of Islands, bago lumapit sa bansa ng Taiwan, and then recorded na. Miss Ruth, in other words, ang sa tuyang bagyong ngunyan, dahil man talagang tsansa po na mag-landfall, o kaya magtama, sa naman nakadagaan kang Pilipinas, tama? Yes, Sir Henry. Ang closest niya, diba sa magkakatalo, that's why we keep on monitoring. Doon sa Batanes, sa Babuyan na Ayun, oo. Pero pag sa sitwasyon po ngunyan, pwede tanang masabi na paharayo sa Bicol, ano po ang may wawalat kayong epekto yan sa Bicol region, lalo na pag-abot sa Paguran? So, dahil pa sa parayo sa Bicol, Opo. Actually, palalaog lang niya kami na, Oo nga pala. Yeah, correct. So, dahil pa siya, actually,
So, paadang-adang pa lang siya dito sa Eastern Pacific, no? Although may karayuan sa Bicol, but then, dakula ang diametro niya. Mhm. So, ang worst case scenario pa ang trap niya, no? Baka mahagit ang ng trap. Opo, opo. Si Batanes, I mean si Catanduanes, then coast ng Camarines and from Norte. Mhm. But then, tango niya na nahihiling ang possible na magka-inform sa signal ito pong duman sa emergency. So, at most, mga siguro sa signal 2. So, signal lang. So, digdig, most probably mag-issue ka ng bill warning. But ganyan na nga, Mhm. ang bill warning is for those, yung, yung mga pang-pasahero na pang-pasahero. So, ngayon, inaabit lang sa itong mga sisasok na ang pagbabalikan sa kaisihan na dawa, mayong bill warning still medyo moderate corrupt na. Aha. So, iwas na sa muna. Ayun, oho. Tama po ba ang pagkadangugo sa imo? May possible kitang gale warning tabi sa Bicol region sa masunod na daw? Yes. Baka, Sabado, at na hapon or bumbi. Possible po yan, sir. Oho. Habang kumukusad si Super. Mhm. I see. May chance po na mag-aigbang typhoon signal ang Bicol region tabi, Ma'am At Ruthie? naman yan, may isang nagsisilin. Actually, yung pag-uran na pwede kang ma-experience sa hand, more or less mga light to mode to heavy. Mostly mga thunderstorms advices lang. Mhm. Actually, kanina nag-uran-uran ngayon cloudy kita, but then mainit pa rin. So, habang papataas si Super Typhoon Jessie, ang nasisilip sa Dipisa model, medyo may pag-ulan siya in a sense na mapupull out niya or makakatak na rin si Southwest Philippines. Southwest Philippines. Naaranta, nagdadarain din niya sa magiging pag-ulan. Most especially dito sa western section ng Sakiyang Nation. So, probably nagdara sa dito sa Bicol Region. So, mga until Monday, Tuesday, I see. Opo, okay. Aram po kan publiko gabos na ngunyan baga po nasa laog kita kang tag-init o ito nga ni piga para announce niya to na ngayon may El Nino phenomenon kita. Pwede pong maraman kung natapot pag may El Nino o tag-init, may nade-develop tabing bagyo, Miss Rothy? Actually, kahit ba kung El Nino sa Henry, Opo, may opo. nag-develop na bagyo. Actually, ang Pilipinas, yung inaapod kang ENSO neutral, walang El Nino, walang Bali. ENSO means El Nino Southern Oscillation. UNEC, mga indices, parameters na binabantayan sa Nino 3.4 region. Okay. Nino 3.4 regions na yun. Yan yun sa heat sa Central, Equatorial, Eastern Pacific. So, medyo hampang sikaduhan o Opo. magkakayuan. We're in 3.4 region. Duman may pinag-aadalan ang mga climatology. In terms of warming and and cooling of the sea surface temperature. Iyan, sige po. Sige po. Go ahead, Dabe. In terms of the warming and cooling of the sea surface temperature. So, pag ibang warming, pag ibang cooling, mag-increase ng 0.5 or mag-decrease ng negative 0.5. So, yun ang mga indices. So, sa ngayon, papasok pa lang kita ng El Nino. Opo. Actually, nasa El Nino alert. El Nino alert. Yeah. Okay. Yes po. Pag sinabi tang El Nino alert, may naghihiling kita na possible likelihood na
papapirin kita sa El Nino phenomenon. Ayun. Actually, Okay. Nahihiling kami base din sa mga climate models, most probably until fourth quarter of 2024. Mhm. So, ibig sabihin, palaog pa lang kita. Opo. So, ang El Nino, nangyayari, actually, duman sa kadagatan, duman sa sinaabot. I see. Okay. Sige po. Kasi duman si mga parameters na tunganing si surface temperature, Mhm. warming and cooling. So, duman talaga ang existence ng El Nino. Mhm. Ang namamatian sa Henry, itong impact. Yeah. Okay. So, Aha. Mhm. So, klaro yan. So, ibig sabihin, balik kita duman sa hapot mo na ang Pilipinas, daw emso neutral, Opo. talagang agihan kita ng bagyo dahil Mhm. mostly Mhm. ang bagyo nag-develop sa Pasipiko. At Yeah. nagkataon na si Pilipinas sa itong Pasipiko usa. So, sa gabos actually ng ocean around the world, medyo dakul ang nag-develop digdi sa Pasipiko. Ayun. So, kahit emso neutral, walang El Nino La Nina, Mhm. ito kita annually na nade-develop na bagyo na average at least 19 to 20. Opo. 19 to 20 tropical cyclones. So, ang epekto, study says na pag during El Nino, dahil sa warm ang ocean, nade-develop kaagad yung tropical cyclone. Ayun. Mhm. Harayo sa Okay. coast. Okay. Because warm yung sea surface temperature na, which is one of the parameters para ma-develop, ma-fully develop ang bagyo. Mhm. Mhm. So meaning to say, harayo pa lang siya sa coast ng Pilipinas, nade-develop na siya. One example is Super Typhoon Blaise. Opo. Ano po. And then, study says na base dun sa scientific basis and sa trend, na during El Nino, medyo nalilesen yung tropical cyclone na pumapasok sa Philippines. Mhm, mhm. Responsibility. It is because malayo siya malayo pa sa karagatan ng Pilipinas na develop. Ayan. Okay. So, ang Okay. tendency, either na mag-reserve na siya, hindi na pumasok sa Philippine area of responsibility. Mhm. So, pero once na pumasok siya, malakas siya. Ayan. Oo. So, actually, record says na hindi lang dumating yung request po sa Central Office of Mhm. the Mhm. climatological track ng 4 months of June para matingnan natin yung ilang super typhoon ang nabuo for the month of June. Yan. Na Yan. an average. Aha. But then, kung titingnan natin yung climatological track ng tropical cyclone in different regions, Opo. mostly nabubuo sa Henry ang malalakas na bagyo last quarter of the year. Alam natin yan, like Super Typhoon Lolly, way back November 2020. Yes. Typhoon Pinta, and then Ulysses. Mhm. Mhm. Okay, so last quarter. So itong May na to, medyo parang, I still have to convert, parang Opo. outlier siya sa trend. Dahil Mayo pa lang, super typhoon. Also, yung tinatahak ngayon na-track ni Super Typhoon Blaise ay sakto siya doon sa typhoon track at climatological track ng mga bagyo pumapasok pag buwan ng Mayo. Opo. Although medyo naiiba siya kasi Mayo pa lang, super typhoon na. So, meaning to say, we expect pa na pag last quarter of the year na kahit walang El Nino, malalakas Opo. ang bagyo. So, hindi naman sa tinatakot natin yung mga natin. But, so, yun po ang epekto ng El Nino. So, medyo konti yung papasok ng the average na bagyo sa far, pero once na pumasok siya, malakas siya. Dahil sa one yung ocean. Ayun.
Oo, okay. Tama yung pagkaintindi ko, tabi, Miss Ruthie, sa inyo na yung El Nino, sabi nyo, nabubuo dyan sa mga dagat, ano. And then, ang sa atin ay yung impact ang ating naramdaman. Then, yung bagyo, ganun din. Parang may warm na kung saan doon nagsisimula ang bagyo. So, ibig sabihin po, pag may El Nino, tama ba? Parang natural lang na may namumuo talagang malalakas na bagyo. Yes, precisely. Aha. Kasi mas warm yung ocean. At alam natin na tumitiwa ang lakas. Ayun. Ang lakas ang bagyo sa karagatan. Opo. Kaya pala, di ba tama, ang low pressure na piga-apo, di ba ang low pressure, mainit yan, di ba? Mainit. Warm situation, warm climate, warm condition. Sa baba, cold siya sa taas. Ayun. Iyon. Oo. So may updraft, may downdraft. Opo. Pero natapot so last quarter kan taon na medyo bako naman siya masyadong mainit, di ba? Medyo kuha na siya, maura na, malipot na. Doon po na-develop yung mga malalakas na bagyo, Miss Ruthie. Kasi ang nasa baba natin sa sa bandang Australia, summer doon. Ayun. I see. Okay. Yun pala ang situation. Okay. With that po, So medyo, kaya yung makikita nyo, mas tumatama sa Bicol region or Visayas. Yeah, Ang correct. bagyo pag last quarter, kasi mas nabubuo sa din sa medyo baba. Digdi sa baba kan Pilipinas, ano? So itong ngayong Mayo, sa Typhoon Dorsey, sa awan ng Diyos, medyo mataas-taas yung coordinates niya. Ayun. So kaya yun yung challenge sa amin, kung nabuo siya na medyo mababa pa, so yung possibility na mag-land cross siya or talagang mag-return siya. I see. Okay. So medyo nakuha ko na po so connection kan duwa. So meaning sabi mo ka sa bago kung nabibilog ang El Nino sa dagat karaklan po sa mga bagyo, ang impact sa satuya, may impact sa satuya sa tao, ano? Ano pong nahiling din doon aside from that may bagyo, anong huge impact sa satuya? Tabi, Miss Ruthie, sa likod kang weather system na yan. Aside sa bagyo, ang pag-uran, siyempre warm na yung ocean, mostly inuuran doon sa Pacific. Ayun, okay. Okay. Kaya ang impact less rain kita than normal. Less rain than normal. So iba kasi kitang ina-afford na normal rainfall value. Opo. Ining ina-afford ang normal rainfall value. Bako man sa basuba na historical data na inawami, parang ina-afford na ito ang kayamanan ni pag-asa. Dahil sa ngunyan, pag may bagyo, ako'y nagkakapit sa trabaho ni pag-asa. Yeah. Dakol nag-post sa Facebook, lalo na quad media. Opo. But then, ang kayamanan naman ni pag-asa is that we nag-iimba kami ng data kahit good weather, bad weather. Opo. And then, hindi ito yung joke na data. So, pag sinabi natin normal rainfall, this is an accumulated rainfall data for 30 years. I see. Okay. May text po digdi. So, go ahead, Tabi. Sige po. And this is being shared to other countries. Yeah. Being shared to other countries. I So ngayon, ang ina-upload ng normal from year 1991 to 2020. So, arog mo niya, nakahinga ko sa board na mo, ano. Ang Mayo, ang normal test dapat is 197.90. At least millimeter of rainfall. So, kaso 2022 to 90 millimeter of rainfall. So, ibig sabihin above normal. So, expected na baka ngunyan na 2023 May, although dahil patapos na, so dahil sa possible na kwenta, baka mag-near normal lang kita na inaako. I see. Okay. So, wag naman sanang below normal. Kasi pag below normal na, ibig sabihin, yung number of no rain is greater than that. So, manifestation na yan na possible na El Nino alert pa lang kita, nag-i-effect ko na si
hindi paabot sa rin. I see. Okay. Ang padagos po na ang El Nino po, boda ining lalo natin, pag may El Nino, saro sa mga natural na impact niya is maigwa po nin bagyo. Ang El Nino po, may connection po ini Miss Roti sa tao, di ba? Sa iling po nindo sa kamo nag-adal kamo kang climate sa tuyang palibot. May connection po ini sa sabi nga ni sa kagibuhan nin tao. Sabi pa sa Horacio Imperata, iga po siyang connection sa satuyang attitude bilang mga naka-star po sa kinaban ini. Possible siya, pero based by the book. Opo. Yung inaapod kang climate change. Inaapod kang climate change. Opo. Kasi, even scientists nagkakakati-hati dyan. Yeah. Some says na climate change is a natural way of changing the world. So, before nga prehistoric era ng dinosaur, nawala, na-extinct, na-turn into extinction ng dinosaur because of climate change. Ayun. So, yun, it's one way of changing the world. So, parang natural way ni Earth para ma-change yung scenario niya. So, natural process. Opo. But then kasi ngayon, yung instead na dinosaur, yung nag-emanate na naka-star sa Earth, mostly tao na. Opo. So somehow, may epekto talaga kasi marami ng input si human being sa Opo. Earth na hindi naman dapat doon. So ang tendency, bumabalik sa atin. So Ayan. actually, itong Ayan. heating na to, kumbaga parang, this is the cause of industrialized, actually pagdating sa climate change, ang mga involved dito, sarsarin na lang ang Pilipinas kasi developing countries na tayo. Opo. Especially yung mga developed countries na, kasi sila yung may mga industrialized countries, sila ang great contributor na natawag natin. So itong greenhouse gases na to, is that this causes a lot of terrestrial radiation na inaapod ka na wina-accumulate sa dito sa surface atmosphere where we breathe that causes heating. Ayun. Opo. Kapag hindi siya makapas-penetrate sa atmosphere greater than the surface. It's because, yun na nga, yung sinatawag natin pang sala na ozone layer na sinasabi. Ozone layer, yung O3, is unti-unti nitong nadideplete ng mga greenhouse gases. So, ang tendency, wala siyang pang sala to let the heat goes out. And then, wala na din siyang pangsala. So, for the heat of the sun, maisala niya, instead na visible light lang, dapat kasama na yung UV light, which is dangerous, to living organisms dito sa surface niya. So, nagtutubo din ako dyan. But then, marami namang ginagawa ngayon ang mga government, like even LGUs, like the willingness to pay, kaya na, dati dito sa Bicol talagang demand yung plastic. Yes. Demand yung plastic, more on paper bags na. So, yun ang tawag doon. Or, you're gonna buy sa grocery ng eco bag instead of having a plastic. So, it's a very good move para sa mga business na nagkakonduct ng ganon. So, ngayon, may study na rin that somehow, dahil this is a movement of all nations, so wherein, nare-realize nila yung epekto talaga ng climate change. Kasi pag sinabi mong climate change, hindi mo siya makaramdaman ng isang taon lang. Pag ng basura ngayon, hindi. Marirealize mo siya siguro 10 years, 15 years, 20 years from now. But somehow, tumutulong yung ibang countries. And then, yung depletion ng ozone, usually, nagmamanifest siya
mostly sa, anong tawag dyan? Sa earth, sa taas at sa baba. Opo, Kasi opo. mostly mag-a-accumulate ang Mhm. depletion ng ozone layer. Mhm. Sa atin sa Pilipinas, hindi natin ramdam yon kasi based from the book na ang ozone layer mas madaling mag-regenerate pag nasa tropics. Aha. Aha. Nasa tropics. So, totoo yun doon sa katanungan niya na it has something to do with also with the Mhm. input of human beings dito sa mundo. Ayun. That triggers. Opo. somehow. Oho. Ito po, Ma'am Ruth, may text digdi. Sabi ng listener natin, good morning, good afternoon, tabihin. Paghapot po kay Miss Ruth, kasi, totoo ba, sandali lang ha, totoo po ba yung mga sabi-sabi na ngayong may climate change at humahaba din ng El Nino? I cannot tell that kasi we're only after monitoring. Ayun. Oho. Pero ang El Nino kasi, iba-iba siya. Opo. What I mean is, there is no such thing as the same El Nino phenomenon. Oo. So, talaga. At Okay. hindi rin pwede, Sir Henry, na sabi nila, El Nino ngayon, susunod lang nila na. Mhm. Pwedeng sumunod, wala tayong El Nino na Nino, pwedeng sumunod lang La Nina. Opo. Actually, last year, since last quarter of 2021, La Nina tayo. Oo nga. Yeah, So, correct. na-realize lang nila, last quarter ngayong taon, na La Nina pala tayo. Ayun. Oh, pero Kasi na-found out nila na ba't ang ulan, Disyembre. La Nina pala yun. Oo. Oo nga. Oh, pero So, advice ko, mag-ano kayo, taga-silip ng lahat naman na tayo dito, Techie. correct. Sa website ng Pag-asa. So, Mhm. we always said that. So, kaya minsan I had to tell na, last quarter of 2021 nag-start po lang nila natin. So, Yeah. na-realize lang nila yon this first quarter of 2022. Oh, matagal-tagalan. Yes. So, Medyo- talking about that, mm. yung El Nino, hindi siya pare-pareho. At ang impact niya, kasi we're after the impact kasi ang El Nino nangyayari sa system, equatorial Pacific. Yes po. Oho. Iba-iba rin po ang impact niya. Iba-ibang lugar. Sige daw, Ma'am Ruth. Paki-share daw po, lalo na sa Bicol region, tabi o sa Pilipinas. Ang situation na yan. Doon lang tayo sa simple, Sir Henry. Simple lang, simple. Lalo na po sa maintindihan ko lang. Doon lang tayo. Sige po. Aha. So, kunwari, papasok ngayon ng, we are waiting for the onset of rainy season. Mhm. June, usually we state that second half of May, the second half of June, we declare Mhm. onset of rainy season. Pero basta ma-meet na yung, we have this kind of criteria value. Yeah. Mhm. But then, ini-expect natin na maulan. So, ang epekto niyan minsan, pag El Nino, we are on a rainy season, kunwari nag-onset na, but we expect less rain. Mhm. Pero, kung sa iba, pag alam nilang June, July, mainit, so, ang epekto doon, mas mainit. So, Ayun. ganun po yun. Mhm. So, it doesn't follow na, sasabihin kasi nila, inunuwan. Opo. It doesn't follow na wala nang ulan talaga. Wala nang ulan. So, merong ulan, pero bagaman, konti iyon kaysa sa normal. Ayun. So, yun ang gustong sabihin ko na siya. Kaya, mali pa yung sinasabi na, ano nangyayari ni El Nino ngayon? Sabi niya, El Nino, pero nag-uuran. Natural Yes, po. pala niya, kaya lang below expected rainfall, tabi. Tama, Miss Ruthie? Yes po. Mauran talaga. Di ba? Opo. At siguro, another thing, nung nag-declare ng dry season, Opo. sinasabi nilang summer. Mhm. So, pag nag-IEC kami, we usually educate our clientele na kung pwedeng iwasan ang pagsalita ng the word summer because we only adapt it to Summer.
Yeah. Ano We po ang don't tamang have term? that such thing as summer. We only have wet and dry season, tag-init at tag-ulan. I see. Summer only Okay. connotes for the four seasons, winter, spring, summer, or Yeah. fall. That is kung nasa Amerika ka, nasa Canada ka, or Japan ka, or Korea ka. So, kaya lang masyado tayong influence ng Western. Yung man ang Very ano, much kaya may Western summer na. kita, di ba? So, opo. Ang season natin na tag-ulan at tag-init, we determine it based from the parameter of rainfall. Kasi yun ang variable sa atin. Pero pag sinabi mong summer kasi in Western countries, they don't determine their season, summer, winter, spring, or fall based from rainfall parameter. Bata They yan. determine it based from temperature. Kasi mas Ayun. variable po yung temperature. Bata na tandaan ko lang na four season sa kanta. So, yun Diba? po, Sir Henry. So, sa Pilipinas, tag-init at tag-ulan. Sa atin wet and po dry pala, season lang. tag-init, in tag-ulan lang. Mali yung term na ngayon. Summer season na, di ba? Summer na. Summer So, na ngayon. Summer na. So, dapat pala, tag-init na. Tag-init. Bulat Tag-init tag-ulan. na. Dua lang sa Pilipinas. Dry and wet. season. Yeah. Ay, okay. May So, naramdaman kasi lang mas ako. variable sa atin ang ulan. Mhm, Ang temperatura natin, variable means mas nakikita mo yung high and low. Opo, opo. Yung i-graph mo siya. Mhm. So, ang temperatura hindi masyado. So, it only differs mga 1 degree, 2 degree. Mhm, mhm. Maswerte na ang 3. Especially pag dry season or kaya pag mababa ang temperatura natin pag amihan. Aha, aha. Pag dry season, mataas ang temperatura natin. So, Mm. gano'n. So, hindi siya masyadong variable. Ayun. And then one thing, pag in ninyo, sa ibang bansa, pwedeng may mas maulan. Mhm. Although it's El Nino. So, yun yung gusto kong sabihin na ang impact niya, just like La Nina, nagkakaiba-iba. Ayun. So, every El Nino declaration, ibang impact at saka iba-ibang klase pa lang El Nino. Ano? Opo, Sa opo. sitwasyon. 19, gari 80s o 84, 85, gari high school ako, iga po kaya halawig na tag-init. Diyan naramdaman po ito, iyan ang mga taon na yan. Halawigon, so tag-init kan mga ino. Talagang tunay na init ito. Parte po ito kang El Nino tabi, ano yan, Ma'am Ruthie? Yes, Sir Henry, Yeah. tinitingnan ko dito yung historical. Sige daw, yan na data. historical kayan ta. Maski ka ito sa mga daga, nagbaratak baga, sa mga andaga, yan na rice field. Ang tao din nakakalakaw, nakakalawag ang bitis. Duman sa kuwan na ito, duman sa mga crack na ito, pati ang mga, mga animals, nadidipisilan sila na maglakaw. Tapag nakalawag ang bitis mo, lugad, dahilan sa dakula na mga crack sa mga rice. I do not to, pero ganoon ay 80s siguro yun 80s gayon. Ilinga daw po ako nag kamudyan kay data. Basta ako ganoon na sa high school ako What year po, Sir Henry? Garo 80s siya, from 80s. Meron tayong El Nino historical data here. 1980 for 2 seasons, DJF, December, January, February. Then the following year, January, February, March of 1981. Ayun. And then yeah. the following month, Enso neutral siya. Then again, comes 1982, ito medyo, parang ito yung sinasabi mga medyo yung difference niya, 1.6, 2, 2.3, 2.2, mataas na to. Aha. Kasi ang pagitan niya is 0.5 Ayun. and Okay. negative 0.5. Okay. Okay. Pag nagkaroon ka ng difference na 1.6, 2.2, this strong El Nino. Yeah, okay. Miss Ruthie, magko-commercial muna po kita ha. Tamay may mga hapot digdan sa tuyang mga listeners. And nagkapira pang mga questions niya at may kinalaman po sa tuyang topic, di po sa tuyang programang kaya. Magbabalik po ang programa, makalipas lang kayo.
An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito. Now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Maugmang iprinipresentar kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo asin Sarong Bangi Festival Committee an mas pinakolor asin mas pinaliwanag na Sarong Bangi Festival 2023. Ngunya na taon, pinahiwas asin mas dasok nin manlain-lain na aktibidades. Mayo 1, lighting of Pugadlawin Park, Beer Plaza sa Pugadlawin Park, sarong bulan na selebrasyon kan Sarong Bangi Festival. Mayo 10, blood donation. Mayo 12, medical mission. Mayo 13, banal na misa, grand opening parade, lighting of Basud Bridge fireworks display, Agri Expo Bazaar. Mayo 14, songwriting contest. Mayo 15, fun dance, a ballroom dancing activity for the elderly. Mayo 16, Grand Santa Cruzan. Mayo 17, cultural night, best of locals. Mayo 18, Bernadette T. Aguas Grand Zumba Party. Mayo 19, wreath laying, celebration of Lolo Poten's birthday, photo walk, parade of lights, street dance exhibition. Mayo 20, big time derby, glow in the dark fun run. Mayo 21, night fishing. Mayo 22, parada ning liwanag asin musika. Tampok an inadornohan asin inilawan ng mga tricycle. Mayo 28, third, Mayor June Aguas Semi-Urban Enduro Challenge. Mari na sa Santo Domingo, mag-ugma asin makiselebrar kan Sarong Bangi Festival 2023. Sa gitna ng COVID-19 pandemic, kailangang matibay ang ating dibdib laban din sa mga sakit tulad ng tuberculosis o TB. Magpa-check up at alamin kung may TB ka o wala. Magpa-chest x-ray at magpa-test. Magpagamot. Magpakasigurong wala ring TB lahat ng mga mahal mo. Maging matatag, proteksyonan ang sarili at makipag-ugnayan sa iyong health center o TB clinic. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cells. Ang binibili ko talaga at subuko ng isa sa mga produkto ng Doc Alternativo ay yung Fulvic Mineral. Naoperahan ako, CS operation. Tapos after mga 1 month siguro, yung tahi, edi syempre mahahagas ka na hindi mo alam yung gagawin. Every 2 hours pinapaltan ko siya at nakikita ko naman talaga. And after 2 weeks lang, humilom na yung sugat ko and balat na lang siya. Yung alam mo yung tipong laman na lang talaga siya na natutuyo. Angelica Alcos, 22, Barangay Denlagan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, Chairman of the Executive Committee, Co-Chairman Board Member Melissa Abadesa, the Sangguniang Panlalawigan ng Albay, and the Magayon Festival Executive Committee present Magayon Festival 2023, May 8 to 21, with nightly raklakan beer and food plaza all month long at the Legazpi City Old Airport, Magayon Photo Exhibit, and DTI Special Setup from May 8 to 21. May 15, Magayon Festival Invitational Table Tennis Tournament, Magayon Football Cup, Daragang Magayon Pageant, Tree Planting Activity, Charity Day, and Talent Competition. Miss Magayon 2023 Screening, LGU Cultural Night, Legazpi, May 16, Daragang Magayon Pageant, Festival Attire Competition, Miss Magayon 2023 Pageant Night, May 17, Daragang Magayon Pageant, Sponsor Visit and Rehearsals, LGU Cultural Night, Tobacco, BU Night, May 18, Daragang Magayon Pageant, Sponsor Visit and Rehearsals, Hataw at Galaw sa Magayon 2023 Grand Finals, May 19, Spicy Albay 12, Redefining Classic
classic photography technology. Magrapan sa Magayon. The search for Daragang Magayon 2023 Pageant Night. May 20, Mayon 360 Ultra Marathon. First Seascape National Jigging Tournament. Spicy Albay 12. Redefining classic photography technology. Magayon Festival Tennis Tournament. Albay Arts Foundation Activity. First Magayon Exotic Pet Expo. Aba Cagayon. Fashion, lifestyle, heritage. May 21, Hayop ang Dating 2023. Run with your dog. Magayon Festival 2023 Tennis Tournament Championship Game. First Magayon Exotic Pet Expo. Albay Festival Street Dance Competition. Magayon Float Parade and Competition. Silyab sa Magayon Fireworks Display. Konsyertong pasasalamat closing concert featuring Block 9. May 26, Co-op Forum. May 27, First Grexcellence Award Night. Governors Awards Night. May 28, AYC Oz Goose Regatta and Pilipinas Floorball Movement from May 29 to May 31. Magayon Festival 2023 presented by San Miguel Brewery Corporation in cooperation with Converge, PhilHealth, Gubat St. Anthony Cooperative, LCC Mall. Also brought to you by SM City Legazpi. Proxy by The Oriental, The Marison Hotel, Pander, Eastern Communications. Brought to you in part by Bicol Petroleum Gas Station, Ayala Malls, Mayon Albay Pet Care, and Farm Play. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Balik di po sa Kaya Program. Uy, sus ko, ang bilis ng oras. Tabi, 6 minutes na lang bago mag-alas 3 ng hapon. Miss Ruth, good afternoon po, Giraray. Hello, Ma'am Ruth. Yep, good afternoon po, Giraray. May text po digdi, sabi kan texter ta, Hen, paghapot po kay Miss Ruthie, kasi napapansin ko po ang situation ngayon, paiba ng paiba, kumpara noong mga 1970s. Lalo na po pagdating sa init at ang El Nino situation. Miss Ruth, ini-reaction po sa hapota ngunya na aga, ngunya na hapon. Doon po sa question na yan. Apa. Oo po talaga, somehow nag-iiba na. So, pero tingnan niyo, Sir Henry, yung pagkakaiba marirealize mo in 1980 something. Tapos ngayon lang na-realize. So, ganun yung climate change. Hindi mo siya abrupt sa mapapansin yung change niya, na yung impact gano'n na pala. So, I think, kasi si Pag-asa more on sa monitoring yung update. Yeah. El Nino, tropical cyclone, national phenomenon. Most probably, El Nino triggered by a climate change, somehow may factor din yung factor. Opo. So, as a responsible human being, siguro dapat ma-realize natin kung ano yung missing ngayon na mayroon noon. So, we can see that kasi yung init factor na, no, yung sinasabi natin, heat index. Ako naman, hindi nila minamind yan eh. Kasi siguro madami puno. So, ngayon, lahat na konkreto, almost siguro madami pang palayan. So, ngayon, yung ibang palayan, subdivision na. So,
So, that is something to ponder ng bawat taon sa Iyon. Sabi ng texter natin, congratulations po, Pag-asa, ang galing. Dami akong naintindihan ngayong hapon regarding climate change sa pati yung pag-develop ng bagyo. Tanong ko lang po, kasi po sa amin, sa Sorsogon to, kasi po sa amin sa Sorsogon, may mga situation na mas mainit. I do not know kung part ito ng topic natin. May mga situation po na mas mainit dito, hindi po mainit sa Albay. O hindi, o kung minsan po mainit sa Kamsur. Bakit ganun po ang situation, Miss Roti? Okay. Tama naman siya. Yeah. Sir Matthew. Apa. Alalahanin natin na ang Bicol region is articulate. Yeah. Island siya. Mhm. And we are facing different angles ng situation. So, ang Sorsogon, along the coast din siya, pero iba yung coordinates niya kaysa sa Kamsur. Ayun. Particularly if you are looking at the globe, so, hindi ko na-specify yung yung coordinates niya, po. Yeah. And then, ito kanina yung naputol na gusto kong sabihin na ang Bicol region, compared sa ibang provinces, may tinatawag tayo na climate type. Aha, okay. So, may season tayo, tag-init at tag-ulan, di ba? And then we have this climate type. Opo. Ang Pilipinas, may 4 na klima. So, type 1, 2, and 3, and 4. So, ang Bicol region, nakahati po siya sa 3 klima. Type 2, 3, and 4. So, maganda sana kung may graph, Oo, para may drawing natin, Oo. So, ang Sorsogon, dahil facing, po siya, dun base dun sa tanong ni Madam, ang Sorsogon, nakahati siya sa type 2 and type 4. Okay. Climate. Yeah. So, pag sinabi po natin, Sir Henry, na type 2, no dry season, but very pronounced maximum rainfall from November to April and then for the rest of the year. Yeah. So, ibig sabihin, no dry season in a sense na, kunwari, yung dry season natin, nag-start February to May. Opo. But then, dry season in a sense na, i-compare mo siya sa high millimeter value ng rainfall niya na usually nag-o-occur sa type 2 ako nag-discuss po sa September, tapos sa December. Yun ang mataas na ang mga pag-ulan. Pero kahit sabihin mo na mababa itong January to May, but then mababa in a sense na, kunwari, yung pinakamataas niya is 600 millimeter. Opo. Per month. Pero yung mababa niya from January, mga nasa 280 millimeters. So, mataas pa rin yun. Ayun. And then, ito naman na type 4, rainfall more or less evenly distributed throughout the year. In a sense na wala siyang peak na high and low. Opo. Wala siyang peak na high and low. Imagine na lang natin yung graph na, kunwari, ang low niya is 100. So, bagaman pagdating ng July na onset tayo ng rainy season or June, tataas siya ng konti, kunwari 120. Tapos pagdating ng October, November, babalik siya sa dati, kunwari 110, 190. So, wala siyang peak. So, ibig sabihin, rainfall more or less evenly distributed throughout the year. So, kaya yung sinasabi nila na gusto ko lang i-emphasize yung bakit sinasabi nila dry season, summer. Opo. Umuulan. It's because ang Bicol region, compare mo sa Region 1 and Region 2, like Cagayan, Isabela, Tugigaraw, wherein ang dry season nila, yun nga, in a week, 0 ulan. Pero ang Bicol region, hindi. Kahit dry season, inuulan tayo somehow. Kunwari, in 7 days, may ulan ka kahit papano ng 3 araw, usually paggabi, because we have this isolated rain showers and thunderstorms. So, somehow, hindi kami nasisiro ng ulan. So, kumbaga, compare mo dun sa buwan na may ulan ka, ito yung pinakamababang may ulan mo. Ayun. Ganun pala.
Ito, may text po dito, Sir Hen, paki-ask po sa Pag-asa if pwede sa inda mag-directly, if pwede po sa inda directly mag-request na climate data for vehicle stations. Ma'am Roti? Opo, sir. Actually, they can go to website ng Yeah. Pag-asa. Yeah. And then, tingnan nila yung climatology doon. Actually, they can even request online. Yeah, very good. All right. Hen, pagkitanong po kay Miss Roti, kasi po, sabi sa ibang mga weather forecast sa mundo, sandali lang. Ay, sorry po. Madali lang tanakwan. Sorry, nalubat sa cellphone kong saro. Sorry po. Pakiti sa kabila na lang mag-text ha. Di ko masundan sa text niya. Laba pati. Good afternoon po, sir. Hen and Miss Ruth. Yang situation po ng El Nino at saka yung bagyo, tama po ba yung pagkarinig ko kanina, isa ang pinagmumulan niya sa karagatan. Wala ho bang low pressure o bagyo na namuo sa landmass, sa lupa yata ang minimi niya, Miss Roti? So, ang gusto sabihin niya, kung lahat lang sa Pasipiko. Opo, kung Mostly sa Pacific. Pero minsan may nabubuo sa Western. Ayun. But then, sa kadagatan pa rin. Ayan. Actually, pag naglandfall ang bagyo, Sir Henry, it's somehow weekend. Yeah, correct. Oo. Humihina siya, So, di ba? talagang it's somehow weekend kasi yung trees, yung mountainous areas, it serves as a barrier that we can see circulation of the tropical cyclone. Ayun. So, kaya noon, ang mama ko, sabi daw ng great-grandmother ko noon, kahit bahay kubo noon, pag yung stress, hindi nabubuwal yung bahay kubo. Kasi palibot ng puno. Oo. So, pero nauubakan sa kahoy. Yeah, yes. Correct. Oo. It's because it serves as a barrier. So, ngayon, meteorologist na ako, much more na understand ko yung importance ng nature. Okay, sus ko, alas 3 na ugaring. Alright, Ma'am Ruthie, last question po. Pasensya na po sa mga tanong ha, kasi inabot kami ng oras ni Miss Ruthie. May magagawa po ba tayo, tayo, sa inyo, mula sa inyong mga weather specialist, may magagawa po ba tayong mga tao, na maibsan ang ganitong situation po ng weather condition like yung El Nino at saka ng bagyo? Yung bagyo kasi is a natural phenomenon. Pero kanina, magbabase tayo doon po yung epekto ng El Nino sa bagyo. Opo. Much stronger siya. Yeah. So perhaps we can also do something. Where after ngayon ng si LGU, DRR, that's the risk reduction. Opo. Climate change compared sa gagawin ng tao, we are on kalaban natin ng solution. And kumbaga, kung may input man ng tao to make it worse, siguro too late na para magsisika. So, ang point natin ngayon, di ba? No turning back. Kumbaga, nandiyan ka na sa bangin eh. Yeah. So, you cross the bridge, then mag-isip na lang tayo ng tinatawag natin ng mitigation measures. Yan, correct. Para maka-cope up tayo sa kinakaharap natin. And then siguro, we don't just plant trees. We parent a tree. Kasi nung college, ako, Sir Henry, magtatanim sa 10 kahoy. Tama, inabot ko yun. Seedling. Inabot ko yun. Mo, after few days, apak-apakan. So, Tapos. Di ba tayo noon, pag nag-graduate tayo, before graduation, request tayo ng 10 kahoy, tatanim tayo, di ba? May certification pa sa barangay. Pagkatapos, ginakudang kikarabaw. So, the term ngayon po, you have to parent. Parenting is like aalagaan siya. Yeah. On its own. So, it's not just planting trees. So, kung magtanim ka man ng puno sa
gusto mo, sa backlog mo, you need to parent it. Baka mamaya kakain lang ng manok ng pato. Wala na. Yeah. So, that is something to ponder on. So, Mhm. yun naman po, Yes. kailangan nating alagaan ang mundo natin. We Mhm. only have one earth to live. Yep. Thank you. Yep. Thank you, Miss Rothy. Salamat po sa pag-asa. Mabuhay ka mo dyan. Thank you for sharing your information. Alright, mga tugang, iyan po si Miss Rothy Pakal. Siya po ang Southern Luzon weather specialist po sa tuyang lugar. May kinaraman po sa mga kahaputan niya tungkol yan sa tuyang programang Kaya. Dahil lang po nag-iinit ang palibot, mga tugang nagusubra ang init sa tuyang lugar. Asin po nagkakaigawanin bagyo. Yan po ang simbag. Kung natatangay tag-init, may bagyo. Di ba? Tag-init, may bagyo. Alright, mga tugang, salamat po sa indong partisipasyon asin mga kahaputan niya na paghahapon. Thank you for listening. Mabalik po kita sa masunod na naman na Sabado sa pang edisyon o episode ng programang Kaya. Thank you, goodbye. Pinky on mo, baby. So, sunod na. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. You died, Jesus, with the source of life flowed